So, welcome po. Ngayon po, tuturuan ko kayong gumawa ng meeting sa Google Suite or G Suite. So, first step po, kailangan po nating mag-login sa ating G Suite account. Dito po. Pag nailagay na po natin yung email natin, pindutin lang po natin tong next. Ayan. Tapos, enter po natin ang ating password. Then, click next po. Ayan. So, wag po tayong malilito. Kasi po yung iba, pag sinabi pong mag-create ng meeting, dito po sila pumupunta. Which is, tama naman din po. Pero pag scheduled meeting po, sa calendar po tayo pupunta. Nasaan po yung calendar? Dito po. Pindutin natin yung Google Apps. Click po natin. Then, calendar po. Click po natin yung calendar. So, ito po yung ating calendar. Ang gagawin po natin is mag-create tayo ng meeting. So, punta po tayo dito. Create. Click nyo lang po. Ito po yung lalabas sa kanya. Enter po natin. I-type po natin yung title ng meeting. Ayan po. Date ng meeting. Ilalagay ko po halimbawa is August 11. Click nyo lang po. Time, 9 a.m. Or kung ano pong gusto nyo yung time. Ayan. To 10 a.m. So, 1 hour lang po yung sa akin. Kung naliliitan po kayo sa panel na to, pwede nyo pong i-click to, more option, para yan. Lumaki po siya. So, andito na po tayo. Meron na po tayong date, time. Para po naman sa mga magkaklase, para hindi po tayo everyday gumikreate ng meeting, so pwede nyo pong pindutin itong option na to. Pwede nyo pong pindutin lang kung daily, weekly ba, monthly, annually, everyday, or customize po yung date ng meeting nyo. Pero same time pa rin po. So, ayun po. So, next po natin is yung guest. Dito po natin ilalagay yung mga kasali po sa ating meeting. Kailangan nyo lang pong gawin is i-type yung email nila dito. Type nyo lang po. Then, click enter lang po. So, ayan. Dito po natin makikita yung mga list ng participants. Pwede po tayo mag-add ng participants up to 250 participants po yata. So, not sure. Basta, ayun po, dito po tayo mag-add. Halimbawa naman po, nagkamali po tayo sa pag-enter ng email. Pwede po natin siyang i-remove. Click lang po natin yung X mark. Ito po. Dito po sa gilid ng email nila. Click lang po natin. Ayan. So, remove na po siya. So, ito naman po, guest permission. Ito po yung kung pwede po nilang i-modify, click check. Kung hindi naman po,
uncheck na lang po natin. So, ito naman po, invite others. Kung gusto po nating yung mga participants mag-invite pa po ng iba, so, i-click check lang po. Kung ayaw po natin, so, uncheck lang po natin yan. So, ito naman po, kung gusto nating makita po ng participants, yung mga kapwa nila participants, check lang po natin. Kung ayaw naman po natin, so, uncheck lang po. So, next po is yung ating link. Mag-create na po tayo ng link. Click lang po natin itong Add Google Meet Video Conferencing. So, mag-generate po siya ng automatic link. Click lang po natin. Ayan po. Tapos, click po natin itong drop down. Dito po sa gilid. So, ito na po yung ating link. Ito po yung ating meeting ID. Ito po yung i-click ng participants para maka-join po sila sa meeting. Ayan po. Pwede po natin siyang i-copy-paste para maka-join pa po yung iba. Ganyan. So, next po, location. Optional naman po ito. So, ito naman po, add notification. Pwede po tayo mag-add ng notification para po mag-notify sa atin na may meeting tayo 10 minutes before, or kung gusto nyo 15 minutes. Yan. So, ito naman po yung ating organizer. Shout out po kay Ma'am Glenda. Hiniram ko po yung GSOT account niya. Hi, Ma'am. So, ayan po. Then, ito po yung color ng ating pinaka-environment po ng Google Meet. So, ito po siya. Pwede po tayong pumili ng mga kulay. So, dito na lang po tayo sa blue. So, next po, ito pong body ng ating email. Dito po siya. Ilalagay po natin dito yung link. Ayan. Highlight po, copy. Then, paste lang po natin siya dito. So, yan po yung ma-receive nila sa kanilang email. Ayan po. Or kung gusto nyo naman po, dagdagan pa natin yung email, message. Ayan. So, ayan po yung makikita ng ating participants. So, save lang po natin. Would you like to send invitation emails to Google Calendar guests? So, click lang po natin yung send. Ayan. Save na po siya. So, ito po yung makikita ng ating participants, yung invitation po, galing po sa organizer. Pag kinlik po natin, ito po yung laman. Ayan. Yung calendar po. Then, ito po yung link. Ayan.